marami nakatambay dito ngayon. So, pwede tayong mag-back raid. Bag raid. Ano ba naman yan? So, ang aking isang katabi ay si Ann. Titingnan natin yung kanyang bagong anong lawan. Charot lang yun. Dali, patingin ako ng bag mo. Gulong kagulo. Ano ba laman ng bag mo? Ay, baby. O, kalkalin mo na. Ay, meron siyang ano. Meron siyang Napakaluka. antibacterial hand gel. O, sa kamay. Meron siyang skin white. Bunyag yan. Meron siyang ano. Baka meron ano dito. Oh, ayan, bag. Okay. Siyempre, merong wallet. Nakaluka. Merong cellphone. Uy, Tagaytay yan, oh. Tagaytay daw. Tagaytay pa. Siyempre, merong ano. Suklay na, bungi. Merong suklay. Kalkalin ko na to. Merong Oh, cellphone. ayan. Hanggang dito, oh. Oh, may ganito pa. Ano pa ako, yan? baby. Ano yan? Meron na siyang ano yan? Ang tagal na nito. Ano Galing to? sa Hong Kong. Galing daw yan sa Hong Kong. Ano Tagal tawag na, dito? ewan ko po dyan. Ayan, oh. Bawal Ano to, naman mga yan? sikretong nakalagay. Ayan, siyempre meron siyang note. Mga note dyan. Mga FB. O FB. Lista. Siyempre Pera. listahan. Tapos may ballpen. Meron pa siya. Ayaw ilabas. Sira nga yun. Hindi, Oo, siyempre, ate. kasi okay lang yan. Pag nakita mo yung loob niyan, Ano siyempre tayo mga girls Wasak dyan. na. Ano, pera. Ay, Oh. maraming pera. Pwede itong utang. Wala na. Pwede itong hold the pen. Wala na? Walang Walang ballpen? Oh. May lipstick. Hindi ko na yung bubuksan. Hindi nga. Titingnan lang natin. Ano pa? O yung mask. O syempre yung face mask. Hindi Kailangan mawawala mo. ang face mask. Kailangan ng face mask. O, dalawa suklay ko. Mga suklay. Oh, may pink at saka Nakakahiya naman yung bag ko ang kalat. ayan, meron pang ano, may eyeliner, ganun talaga, di ba? Para may ID pa. Kung may ID. Card Kung ba? may ipakita yung ID mo, ganyan lang. Oh. Talagang mga girls, di ba? Makita mo mga buto. Andito si Ratsada, andito kaya tayo kay Ratsada ni Manay. Huwag yan! Ito si, nandito tayo nakatambay sa tindahan ni Ratsada Manay. Akin na Manay. Ito. Yun daw yung kanya. Sahur. Ang laki naman ng bag niya. Sahuran, oy, meron pa tayong isa mababagrade. Oo nga, yung Ano yung bag mo? Wala nga akong bag. Ba't nasa na bag mo? Niratsada ganito. Si Ratsada, ganyan lagi ang bag niya kasi napunta ng palengke. Oo, yan. Namimili ng kanyang para sa kanyang tindahan. Sa akin pwede yung mga malilit na bag. Oo. Bag raid tayo, bag raid. Ano, bakit? Babag raid si ate. Patingin ng bag mo. Bakit? Ano yan? Bag raid to, bag raid. Oh, syempre, pag babae, kailangan meron. Kaya may balat din ang... Ano yan? Balat? May basura! May lawang basura. Ano, oh? Uy! Ano yun? Pampaswerte, oh. Pampaswerte? Paano pampaswerte? may pampaswerte, oh. Ano yan? Oh, may pera pang laman. Wala na, yun Meron siyang press powder. Ay, hindi. Oh, yun pa, oh. Johnson baby powder. Pag girls talaga, merong ano. Wag mo nga, Ano yan? Ano to? Lip tint. Lip tint. May panyo, meron cellphone, syempre. Uy, nagkakalkal ako ng bag mo. Baka mamaya may mawala, makuha ko nito yung 1,000. Ay, syempre may suklay. Chocolate. Ko po, busy na. Busy naman to. May panyo. Wala ako na nagkalkal talaga, ayaw pakalkal. May suklay. Ang gaba, ano yun? May alcohol. Alcohol. Ayan, Alco Plus yung kanyang alcohol. Saan lang to habang wala tayong ginagawa. Diba? Okay, parang, ayan. Oo nga. Wala na. Salamin, oh. Pabaganda. Syempre, kailangan may salamin pag babae. Wait, ang ligot naman. May salamin. Kaya. Diba? So guys, andito na yung ating mga dalawang ang dalawa pang ratsada dito. Ayun natin isang ratsada. Ang ating gandang nanay. At saka ito na ating ratsada.
Ratsadahin natin yung mga bag ng mga to. Wait lang. Walang laman. Dali. Yan lang. Oh. O, anong yan lang? Pwede tong maano, pwede tong hold up. May pera kasi yun dyan. Oh, may pera. Sana wala yung pera. O, syempre, merong alcohol. May pera kasi dyan. Merong panyolito. Meron ng kanyang syempre, ang kanyang lagayan ng charba. Wala na yan. May suklay, syempre may suklay. May salamin. May salamin. Tagal na yan. May salamin. Wala na. Walang eyeliner, walang powder. Iniwanan ko. Alam ko na yun. Ayan kay Madam Mane. Tawang-tawa. Itong ating sexing buntis. Nako, walang laman. Walang laman. Hindi pa nakapagpa-check up. Anong laman yan? O, are, bariya. Ay, barya. Si Dora Reyes ako. Ayun yung nagpapara sa akin dati. Ayan, barya. Ayan na naman ng bag mo. Ano lang. Ayan, Wow! tissue. Oh, may tissue si buntis. Ano yan? Siyempre, ang pamuyod. Pasampa. Oh, pasampa daw. Ay, tao ng wallet. Ito, pasampa. Hindi ko Pasampa. Oh, ayan, di ba? O, are. Ano yan? Oh, may Kwintas. May kwintas. So, mga resibo. Wala na. May ATM. Oh, ayan. Ayan naman sa ating gandang nanay na kanyang wallet ay napaka-cute. Oh, siyempre, wala nga mo cellphone. Nabitbit. Ay, ito, self. Oh, siyempre yung kanyang cellphone. Ayan. Si Ratsada talaga ay ayaw pa. Ratsada, kailan ka? Meron na. Pinakita ko. Sabi na babalik. Iyan yung mga pang-social. Ay, ako naman alam mo. Ready talaga. Ayan. Baka naman. Endorser. Nag-flex pa talaga. Hindi po pwedeng lang. Tapos, syempre, yung ating alcohol, yung ating face mask, talaga naman. Ang daming naman kaya niya. At saka, syempre, yung ating wallet. Pag wala tayong pera, di tayo makaratsada. Kailangan meron lagi. Tapos, ayan. Meron tayong, tawag dito? Telescope. Para pag, alimbawa, kami ay aalis, naka-ready. Syempre, yung ating, Kompleto sultados pala yan. Ayan yung ating headset. Para if ever gusto kong magtambay, tapos ating headphone. Siyempre yung ating ayan yung ating vaccination card para pag kailangan natin ng vaccine card. Ang ating pang safety, if ever magkaroon ng problema, wag naman. Meron tayong pagpito at saka yung ating Wow, kompleto. flashlight, Ano ba ito? clip bomb, dahil malamig ang panahon. Yes, kompleto. Siyempre, ballpen. Dahil kailangan natin ng ballpen. Pagka, Pangsulat sa cheque. Yes! So, ayan, wala na. At saka, meron pa tayong off lotion para sa bulinggit. Ayan yung ating, tawag dito, correction pen. Para pag nagsusulat, walang problema. Sana lahat pwedeng i-correct. Syempre yung susi ng bahay. Ayun, nandun ang kayamanan. Tapos yung ating, para pag kailangan natin na magsulat. Sticky note. Yan ang ating, Mare-read natin. O yun. Walay na. And that's it for today. Thank you so much for watching. I'll see you again next time. Bye.